Dako po mga tol, mukhang uh, talagang magkakatotoo at pwedeng uh, magkaroon talaga ng ikatlong laban ng pandaigdig mga kapatid no dahil dito sa balitang panonoorin natin ngayon no ang North Korea daw mga tol ay nagpapadala na no ng mga sundalo sa Russia para lumaban sa Ukraine mga tol. Nako. Ayon dito sa South Korea, uh, spy agency said a soul warned of a grave security threat. Sabi rito mga kapatid, ang North Korea daw ay nagpadala ng 1,500 troops no sa Russia. Sabing ganun mga tol. So ibig sabihin totoo nga talaga yung mga balibalita nakinakapus na na rin ng sundalo si Putin. 'Di ba? Kasi nangangailangan na siya ng mga suporta mula dun sa kanyang mga kaalyadong bansa, mga tol diba At eto nga lang nakaraan mga kapatid, bagong-bago, 'di ba? Kumampi rin si Putin sa Iran. ngayon ay kalaban naman ng Israel, mga tol. No? E paano mga kapatid? Kung nga nagpadala ang North Korea sa Russia ng mga sundalo, e paano kung magpadala din ng NATO ng mga sundalo o ng Amerika? Ang Amerika magpadala din ng sundalo, ah, nagpadala, nag, nangunguha ka ng mga sundalo, ah, di magpadala din. Di ba? Laban ng pandaigdig na talaga 'yan mga tol. Ganun ang mangyayari, 'di ba? So eto panoorin natin 'tong mga kapatid itong balitang to mula rito sa wiyon. Bago natin to simulan, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may mga bago tayong reaction video tulad nito. Na natin patagalin pa. Panoorin na natin to mga tol. The Russia-North Korea alliance is extending beyond military supplies and ammunition to North Korean boots on the ground fighting for Russia and Ukraine. Boots on the ground na mga tol ha. Hindi na basta-basta support ang ano lang suportang uh, salapi lang o mga armas. Boots on the, ano na talaga, Russia na ibig sabihin yung mga sundalo na mismo dumating. All of which is being greeted by a volley of condemnation from the West. Mm -hmm. Here's a report. It's a relationship that's expanded leaps and bounds since Putin met Kim in June and signed a military assistance pact. The West has frequently expressed concern and censure So when Ukraine puts out word of 1,500 North Korean troops in Russia to be deployed for ground warfare inside Ukraine, the flutter multiplies. Grabe, no? Sabi rito mga tolo, oh, North Korea has sent 1,500 troops to Russia for Ukraine. Ukraine war mga tol. No siguro kumikilos na rin ng ganito ang uh, North Korea para alam na natin no oh, kapag sila naman ang mangangailangan ng tropa o ng troops o ng tulong Kapag uh, magsisimula na rin sila ng pag-atake sa South, is may maaasahan sila mga tol. Diba? Ganyan yan eh. Give and take kumbaga. Pero ang pagpapadala kasi ng mga sundalo mga tol, hindi na yan bago sa kasaysayan. Ganun na yan dati pa eh. Kahit nung nagkaroon dati ng uh, Korean War, kung naaalala ninyo, ang Pilipinas nagpadala din ng mga sundalo. Sa South Korea naman tayo mga tol, kumampi. 'Di diba, nagpadala tayo ng mga sundalo diyan laban sa North at saka sa China. 'Yun nga 'yung tinatawag nilang Battle of Yultong mga tol. Kusaan ay pinakita ng mga sundalong Pilipino kung gaano talaga katikas ang Pilipinas mga tol. 'Di ba? So ngayon sa makabagong panahon, Hangga't maaari kasi iniiwasan niya ng mga bansa eh puro ano lang, lang eh tropa lang ay puro ano lang mga salapi, armas, 'di ba? Mga suporta. Yun yung natatanggap ng na suporta pero ngayon boots on the ground. No mismo mga sundalo na yung mga pinapadala. North Korean soldiers are said to be receiving training before being sent to the front line possibly by early next month. Mm -hmm. NATO and South Korea have hit out. The US, UK, France and others have raised concern Ukrainian President Zelensky says 10,000 North Korean troops are to be moved in, calling it an urgent development he has raised with the White House. Mm -hmm. Moscow, of course, rubbishes the reports and the censure. North Korea, the Korean People's Democratic Republic, is our close neighbor, our partner. We develop our relations in all spheres. This is our sovereign right. Mm hmm So ang nagsasalita rito ay si Dmitry Peskov or Russian to siguro no. O tama, Russian nga siya, Kremlin. North Korea is our close neighbor o pinaka malapit siguro kapitbahay. Our partner, we develop our relations in all spheres. Uh, these are sovereign right ko karapatan daw nila yon. Nobody should be concerned about it. Sabi ng ganun. Talaga ba? 'Di ba? Eh di ba yung uh, kaalyado nilang bansa na China, eh galit na galit sa ginagawa ng Pilipinas at uh, Amerika na pagtutulungan sa isa't isa, di ba? Eh ang ang uh, Russia sinusuportahan ng ang, ang China, mga tol, di ba? <laughs> Double standard ba kung ganun? Nobody should be concerned about it because... So paano yan kapag uh, Amerika naman na magpapadala ng mga kasundaluhan din... O halimbawa mga western naman ang magpapadala ng mga kasundaluhan, 'di ba, dito sa Ukraine, ayos din din ba sa kanila? 'Di ba? Sovereign rights din ng Ukraine 'yun, 'di ba? At nobody should be concerned about it, sabi ng ganun. Because this cooperation is not directed against the third countries. Mm. Because this cooperation is not directed against anyone, we are going to develop this cooperation. We are going to develop this. Oh, sabi ganun mga kapatid, ay, hindi naman daw ito ay ano ah, Direct now, against o laban no sa ibang uh, country na ito ay cooperation lang daw. Cooperation further on. So hindi daw, uh, parang hindi gagamitin para sa labanan, sabi ng gano'n. Beyond NATO concerns on the Ukraine conflict and claims of escalation, there's the North Korea-South Korea dimension. South Korea summoned the Russian ambassador in Seoul to register strong protest. It termed the moves illegal and demanded immediate reversals. NATO, -South Korea slump, Pyongyang. NATO warns of escalation of conflict, demands reversals. North Korea's involvement in Russia's invasion war is a violation of UN resolutions and should be condemned as an illegal act by the international community. Oh, illegal palayon. Furthermore, it poses a serious threat to our national security and safety of our people. Mm Eh kaso tigas din kasi tong ano eh, no North Korea. Eh. 'Di ba nga nitong nakaraan lang pinasabog nila yung ano no dalawang major ano major road na nagdudugtong sa south at sa sa north. For Kim, the gains of sending troops to the Ukrainian front lines are huge TOPS, of course, is cementing the Pyongyang Moscow alliance besides the financial and military gain. Mm -hmm. Providing hardware and possible manpower for the Russian army almost certainly comes with a quid pro quo it needs. All of which imparts a new possible dimension to the Russia Ukraine war. Bureau Report, Rion. ng tinatawag nating ikatlong laban ng pandaigdigan, no? Kasi kampihan ni, eh. 'di ba? O nagpadala, papadala rin tong isa eh. Paano pag nagpadala nga ang Western Country ng mga sundalo, boots on the ground na rin mga tol, 'di ba sa Ukraine? O, sino mag-aalmahan? Sila sila rin na mag-aalmahan eh. Nauna nga kayo magpadala, eh. sasabihin gano ng West, 'di ba? Eh ba diba may babala nga mga kapatid itong Russia? na kapag ginamit daw ng Ukraine yung mga equipment na pinadala ng West, di ba? Eh talagang mapipilitan silang gamitin na mga dapat hindi gamitin, di diba? At etong uh, North mga tol, alam mo alam mo na may bahid din mga kapatid kung bakit nila ginagawa 'yan eh. Kumukuha din sila mga tol ng matinding suporta pag sila naman ang nangailangan kumbaga tinulungan kita, ha? tulungan mo rin ako pag ako na nangangailangan. Eh di ba ang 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 uh, North nga nagutos na doon sa kanilang mga sundalo doon sa uh, border ng South na maghanda na sa pag-atake. Tapos ang naging sagot ng South eh gugunawin nila ang uh, North mga tol kapag sila ay nagsimula na talaga na matinding labanan diyan. Grabe. Tapos may problema pa sa China, sa sa Taiwan. Ay, naku po. Ano nang sa ating World is we earlier spoke to Peter Kuznick, who,s a professor of History and Director of the Nuclear Studies Institute at American University. and this is what he told us. First of all, we've got to remember that this has not been confirmed yet. In fact, Secretary of Defense Lloyd Austin, and NATO chief Mark Rutte have both said that this has not yet been confirmed. So hindi pa nakukumpirma, mga tola, malinaw yan, yung balita na ang North Korea daw ay nagpadala ng 1,500 troops no sa Russia ay hindi pa daw nakukumpirma. Okay? So what we know so far is Ukraine's allegations. It was part of the message that Zelensky brought To NATO in the recent deliberations mm -hmm. and to his meeting with President Biden. So, but if it is true, uh, and it's still not clear that it would affect the balance of power on the battlefield. Uh, Russia has been on the offensive, especially in the Donbass. And as they move closer and closer to Pogrevsk, they are strengthening their position to take all of Donetsk. Uh, and that puts them in a very, very strong position militarily. Okay, so hindi pa nakukumpirma yon mga tol. Yun daw ay isang allegation pa lamang. At kung totoo man yon ay hindi pa naman daw uh, nakukumpirma din o masasabi na makakaapekto daw yon sa balance o sa fair fight no sa balancing laban ng kapangyarihan mga tol. Anyway, bilang isang tao ano masasabi mo diyan no? Ito talaga ay pwedeng pagmulan mga tol ng ikatlong laban ng pandaigdig kapag nagtuloy-tuloy yan. Kasi tatandaan nyo, ah, ang uh, labanan ngayon, kampihan, di ba? Kasi kailangan nila na suporta sa bawat isa. Ang Russia, mga tol, ay tila ko ba o kumampi na rin no, sa Iran. Siguro kailangan din nila na suporta ng Iran dahil malaking bansa rin ng Iran, mga tol. No, kumbaga mauulit-ulit yung dati no, West uh, Western country, mga kaalyado niya laban sa Uh, Soviet, di ba? Eh ngayon, etong Ukraine at saka Russia, parehong Soviet yan dati, di ba? Ngayon, magkalaban sila. Well, anyway, pwede kang magbigay ng komento mo sa ibaba, mga tol. Hanggang sa muli, ako nga pala si Shobaldi. Peace out.